Magandang araw mga mawe. For today's video ay maagang-maaga nga po akong pumulas at ako nga po pala ay magagayak na ng aming abaunin at kami nga pala ay palawas ngayon ng Maynila. At eto nga at umaini na yung kanin na hinango ko na din at asunod ko namang lutuin yung aming aulamin. And for today's ulam, creamy salted egg shrimp kampo pala ang alutuin ko. Kaya naman eto nga at nalinisan ko na pala diyan yung mga sugpo at agayatin ko naman ngayon yung mga samya. Excited naman nga po kaming lumuwas ngayon at eto nga yung kauna-unahang trip namin ngayong taon at kakuyoy maklabas man lamang ng hawan. Noong nagdaang hunyo pa nga ni huling luwas namin, kaya naman talagang kilbutan na yung mga tao din sa amin at sabik na sabik nga ni makaliban uli ng dagat. Medyo malayo-layo din nga ni ang kamay nilaan din sa amin at mahigit siyam ng oras nga ni bago makarating doon, kaya naman talagang kami madala nga ni lumuwas. At kaya din talaga kami maluwas ngayon ay meron nga kami gaganaping SKKM Fellowship doon nga sa may Manila Bible Seminary sa may Novaliches. At bukod pangaroon sa aming gaganaping church activities ay nakumbidahan nga ni pala kami na maglaro doon sa isang game show sa isang TV station. Kaya naman talagang kami excited na excited nga sa aming pagluwas. At tari nga bukod sa pulong ay inumpisan ko na nga din ang pagluluto. Bali ang una ko nga palang ginawa diyan ay nagtunas lamang ako ng butter at pagkatapos ay ginasa ko na nga rin itong bawang. At kapag rin nga pong nubas na yung kanyang aroma ay saka naman natin ilalagay itong ating ginayat na itlog na maalat. Bali dalawang perasong itlog na maalat nga pala itong nilagay ko diyan. At ayan, gigisa-gisahin nga lamang natin yan ng kaunti at pagkatapos ay susunod na rin nga natin itong kakang gata o yung pinakang malapot na gata. Naglagay din nga pala ako diyan ng mga kaunting pampalasang asin, paminta at saka ng paprika. At pagkatapos ay halu-haluin nga lamang natin yan hanggang sa kumulo. At ayan, makalipas mga ilang minuto kapag rin kumulo na nga yung pinakang sauce natin ay saka naman natin ihuho itong ating mga swahe. Halu-haluin nga lamang natin yan hanggang sa medyo mag-iba-iba na nga yung kulay ng ating mga sugpo. Ito yung mga easy and simple recipe pero paniguradong mapaparami yung kain mo sa sobrang sarap. At mas malasa at mas masarap din nga itong ating swahe kapag hindi masyadong overcook. At ayan, konting pakulo nga lamang yan at pwede na rin natin yan hanguin. At eto na nga po at luto na ang ating creamy salted egg shrimp. At talaga namang amoy pa lamang ay talaga namang nakakagutom na. At dahil abaunin nga din namin na rin sa aming pagluwas ay di ayan at nilagay na nga din sa pinakang baunan at inayos na rin nga nung nanay ko at kaming gumayak na. At pasado alas 9:30 na nga ito ng umaga ay bumiyahin na rin nga kami papunta ng Calapan City. At mula nga sa amin papunta dun sa Calapan Pier ay mahigit 2 oras nga yung aming biyahe. Salamat na din lamang talaga sa Diyos at kahit papano nga ay maganda ang sikat ng araw ngayon at mainit ang panahon. At ayan, bago nga kami dumiretso dun sa may Calapan Pier ay dumaan nga muna kami dito sa may bilihan ng mga banana chips at meron nga kaming apa sa lubungan. Napansin ko rin nga itong iba't ibang flavor ng mga pastillas kaya naman kumuha na rin nga ako at pagkatapos nga ay binayaran ko na rin kaagad. And fast forward, eto at pagkarating naman namin dito sa may Calapan Pier ay kumuha nga lamang kami diyan ng ticket at buti na lamang at naabot namin ang biyahe alas 12 dito sa Montenegro Lines. At dahil hindi pa rin masyadong gamay nung asawa ko ang biyaheng papuntang kamay nila ay nagpa-guide pa rin nga kami dito kay Kuya Jason, yung kanyang pinsan. Kami nga pala din ni lahat ay 5 adult at 2 bata tapos ang pinagbayaran namin ay mahigit 6,000. At ayan, pagkatapos namin magbayad ay sumampa na rin nga kami ng barko at kami na nga lamang yung inahintay at kami nga yung kauli-hulihan. Bumaba nga lamang kaming lahat diyan ng sasakyan at pagkatapos ay umakyat na rin nga kami dito sa taas nga ng barko. At eto nga at pagkasampa namin dito sa may itaas ay talaga namang tuwang-tuwa nga ni ring bunso ko at agik-ik na ano yung minaiintindihan na nga ni ang lahat. At din nga ni kami dumiretso sa pinakang private room at nag-addition na lamang kami ng 50 pesos para safe din sa mga bata kahit nga ni pauli-uli. May ilan nila na rin nga ni pasahero din eh at pagkapasok pa nga namin din eh inabutan pa nga namin ring isa namin din ng follower at talaga namang anong pagkaganda. Kasama rin nga po pala namin sa pagluwas itong inyong probinsyanong mangyan at kami nga palang dalawa ay nakumbidahan na maglaro ng Pinoy Henyo. Abay umabsen pa man din ang school yung parehinyong yan na makasama nga ni sa aming pagluwas. Kaso kangalaang ay pagkarating man din namin din sa barko ay meron nga ni akong natanggap na mensahe. Ay sabi ay cancel daw yung mga vloggers sa maglalaro at mga celebrity daw muna ang kanilang magiging guest. Ay di ayun na nga ni at ngunguto-nguto ang inyong parehin at gusto na nga rin tumalon din sa barko at siya daw ay mauwi na. Ay sabi ko man din sa kanya ay huwag at kita'y naandini na ay ano nga gawin ay naandiyan na yan. Ay sabi ko na laang man din sa kanya ikain mo na laang yaan kaysa ikay magmukmuk na magmukmuk at ikay magpukpok na magpukpok ay ano nga gawin ay kako ay kahit papano ay nakatungtong ka din ng patag. At ayun na nga at kinain na nga po namin din sa may barko ang aming baon na daig mo pa nga na ay kami nagapiknikan lamang din eh. Masarap din naman nga yung kain namin din sa barko at talaga namang naparami nga yung kain namin. Maigi na din lamang at hindi maalon kaya naman talagang hindi man masyadong nakakahilo.
Napakaganda rin nga nitong nasakyan naming barko, malinis, maaliwalas, tapos ayan nga may pa-overlooking pa nga dito sa may bintana. Meron din nga dito mapapaglibang ang television para hindi maburyo sa napakahabang biyahe din sa karagatan. Kulang-kulang 3 oras din nga pala yung biyahe namin din sa barko, kaya kami nga ni Dian ay labas-masok at kami nga ni nagtatambay din sa may labas. Buti na rin lamang man din talaga at kahit patanghali nga yung naging biyahe namin ay hindi man maalon, tapos sobrang init nga ng panahon kaya naman kalmado nga lamang ang karagatan. At pasado bago mag-alas 3 nga ng hapon ay nakababa na rin nga kami dito sa may Batangas Port. Yung asawa ko na nga pala nagadrive din at si kuya nga lamang ay nagaguide sa kanya at nang matuto din at nang masanay-sanay na para sa sunod na luwas namin ay siya na lang yung driver namin. At mula nga sa Batangas Pier ay dito na nga kami dumiretso ng biyahe sa may Las Piñas City at dito nga pala kami matuloy ngayon dito sa may South Residences. Dito nga pala kami makikituloy ng isang gabi dito nga sa kondo ng anak ni Ma'am Melody Terrazola. Kung matagal na rin nga po pala kayo nanonood ng mga vlogs ko, eto nga palang si Ma'am Melody Terrazola, siya rin nga po pala yung nagpatuloy sa amin dati nung nakaraang nagpunta kami sa may Casa Terrazola sa may Tagaytay. Kaya I feel so blessed sa buhay niya na kahit nga hindi namin siya kamag-anak, hindi siya nagdalawang isip na patuloyin kami at pagbuksan ng pinto. Nagkakilala lang talaga kami nung nakaraan nung minsang bimisita nga siya dun sa aming bahay Kubo at sabi nga niya isa daw siya sa mga followers namin. Kaya sobrang grateful din talaga ako sa Lord yung dahil nga niya sa pag-vlog ay meron nga niya ako ibang tao nakikilala na may ituring din namin na kapamilya. Kaya thank you so much sa Terrazola family sa pagpapatuloy nga niya sa aming pamilya dito nga niya sa kanilang kondo na napakaganda. Saktong-sakto nga kako ito para sa amin, meron siyang 2 rooms tapos kompleto na rin nga yung mga lutuan at kakigaluto na nga rin lamang kami nang kami medyo makatipid-tipid ng kaunti. Bandang alas 6 na nga pala ito ng hapon kaya't ayan palubog na nga yung araw. Tapos maya-maya pa nga ay nag-iha nga ito si Ma'am Melody Terrazola na kumain na nga lamang daw kami sa labas ng hapunan. Walking distance nga lamang pala ang SM South Mall dito kaya't ayan nakarating na rin kami kaagad. At dini na nga lamang daw kami kumain sa may Kenny Rogers at masasarap din naman daw dini ang mga pagkain. Pero tunay rin nga naman na masasarap yung mga pagkain nila dito at talaga namang naparami nga na yung kain namin at kami nga ni busog na busog. And fast forward, eto nga at pumunta kami dito sa may cyber zone at sabi ko nga dito sa inyong probinsyanong mangyan ay nang hindi na nga ni siya ma-pull storage ay bumili na nga siya ng kanyang bagong iPhone. Abay tumagala ang madin ng 1 minuto ang kanyang pag-iisip at napilitan na rin ng bumili. Aba kako'y mayaman nga antiyo mo ngayon at marami na pagbintahan ng kupras. At kako nga ni sa kanya yun ang pinakamasarap na matatanggap mong hilo ang galing sa iPhone. At ayan tuwang-tuwa nga ni ang tiyo mo at siya mayroon na daw bagong cellphone. Abay sabi pa nga niya hindi worry daw siya makakatulog ng ayos na rin mamayang gabi. At eto nga pala bumili din nga pala ako ng bagong charger at nang kami nga ni hindi na nagahiraman. Napansin din nga ni Ate Kuning aring ice cream na ano bagang basa di yan, ilaw-ilaw o yaw-yaw. Pero sabi nga niya masarap daw yan kaya ayan napabili nga ni kami. Pag-usapan naman talagang ice cream ay talaga namang kilbutan na nga agad di yan. Yung 2 batuta ko at gustong-gusto nga ni. Naingganyo din talaga kami bumili dahil sa haba ng pila at kakoy bakit inapilahan, siguro yung masarap nga ni. Nasarapan din nga di yan 2 magama ni Alicia at kakoy masarap at parang gusto ko pa nga ning umulit. Kaso sabi naman nga nitong nanay ko ay para daw lasang panis at maasim-asim, kakoy sadyang gayan talaga ang lasa ng yogurt. At ayan, pagkatapos nga ng mga lakad-lakad namin din sa SM ay umuwi na rin nga kami din sa kondo at kami nga ni magapahinga na at medyo mapagod na rin nga daw sa biyahe. At pagkawin namin din ay ayan at pinadede ko nga lamang yung 2 bata at lights off na rin nga at kami natulog na. And fast forward, kinalingguhan, eto nga at maagang-maaga din kami para umattend nga ng Sunday service at dito nga pala kami mananambahan ngayon sa Manila Bible Seminary. Eto nga at pagkarating namin ay nag-umpisa na rin nga ang panambahan sa pamamagitan ng mga masisiglang awitan. At pagkatapos naman, eto nga at sinundan naman ng mensahe mula sa Diyos sa pamamagitan nga nito ni Pastor. Isa nga sa pinakamasarap na pakiramdam ay yung magpuri sa Panginoon na sa kabilangan ng maraming pagsubok sa buhay, bagabag ay patuloy tayong umaasa na mayroong Diyos na hindi tayo iiwan at pababayaan man. Kaya naman nga kahit napakaraming pinagkakaabalahan sa buhay, marapat lamang na meron pa rin tayong oras at panahon sa Diyos. Eto nga at pagkatapos ng aming Sunday service, alauna ng hapon, ay meron na rin nga kami ditong SKKM Fellowship at eto nga pala yung gawain namin dito. Eto nga pala yung ipinunta naming church activities dito para sa mga kabataan at taga Mindoro na dito nga nagtatrabaho sa kabila. Ang nga sa layunin namin dito ay patuloy ng pag-alab nga ang pananampalataya nila at ugnayan nga sa Lord sa pamamagitan ng SKKM at ng sama ng kabataan Kristiyano sa Mindoro. Taon-taon din nga ay lumuluwas din talaga kami at nagdaraos kami dito ng SKKM Fellowship sa Maynila. At ngayon nga lamang dito namin napili na ganapin ang aming fellowship dito nga sa Manila Bible Seminary para kami lahat ay magkatagpo-tagpo. At salamat din nga sa buhay ng mga kabataan na nakasama namin ngayon na mahigit 50 nga kami dito mula pa sa iba't ibang lugar dito sa Maynilaan. At purihin nga ang Panginoon sa katagumpay ng gawain namin dito at tunay nga na napakasayang maglingkod at eto talaga yung kaligayang hindi mo kayang bilhin na kahit gaano pa kalaking halaga.
And fast forward, pagkatapos nga ng aming SKKM Fellowship, bandang alas 9 na nga ng gabi, ay bumiyahe naman nga kami mula dito sa Nubaliches, papunta nga ng Baguio City. Matagal na nga namin pinaplano na magpunta ng Baguio at sabi namin ay loobin ng Panginoon ay matutuloy din kami. Kaya ngayon ay nagkaroon nga ng pagkakataon ay dumiretso na nga kami kahit medyo gabi-gabi na. Mula nga sa Nubaliches, alas 9 nga kami ng gabi umalis doon at nakarating nga kami dito sa Baguio ay alas 2 na nga ng madaling araw. At mahigit kumulang 6 na oras nga pala yung naging biyahe namin at talaga namang napakalayo. Tapos pagkarating nga din eh, talaga namang ubod ng pagkakalamig. Kahapon din lang talaga kami nakapag-isip-isip ng pinal na mapunta nga ni Dini sa Baguio. Kaya tari kasama nga ni pala namin yung tiyahin ko tapos yung pinsan nga ni nung nanay ko. Kahapon ang umaga ko din nga lamang sila ni Yaya, nakakoy tayo sa Baguio. Abay mabilis din naman kausap at kagkaga na nga. Sabi nga nila ay 30 minutos nga lamang daw sila nag-impake. Alas 2 na nga ito ng madaling araw at halos wala din nga ni kaming tulog. At talaga namang napakalayo din pala ng biyahe papunta Dini. At kahit pa nga puyat-puyat sa biyahe ay mga kasamahan ko ay talaga namang hindi pa rin napigil ang pagka-amarites at todo chismisan pa man din. Transient house pala ito nga pag-stayan namin dito sa Baguio at meron nga siyang 3 kwarto tapos meron 2 CR kaya naman talagang napakalaki din. Bali isang buong bahay na nga ito, simple lamang pero kakuayos na yun at napakaganda din naman. 700 pesos nga pala yung rate dito per head at ayan, kumpleto na rin nga pala dito at pwedeng-pwedeng magluto. At dito nga pala ito sa Pine Summer Homestay at kapag napaginda nga ni kayo sa Baguio ay pwede rin nga kayo magpabook dito. I-message nyo nga lamang pala yung kanilang Facebook page. At ayun na nga at pasado alas 3 na nga ito ng umaga, kakoy tumulog nga muna kami at na makapagpahinga at na mayroong lakas nga ni sa aming pamamasyal din sa Baguio. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.